Hi guys! Namiss niyo ba kami? Welcome back to my channel. Today we're gonna eat mangoes. Look. Yan. Okinawa mango. Ito po siya in order sa Amazon. Okinawa mango. Siyempre meron tayong asin with a lot of sili and spicy bagoong. So let's do this. Yan. So matagal din po kami hindi nakapag-upload ng video. Pasensya na po kayo kasi sobrang pag-aalala ko sa Pinas kasi walang kasama sila mama doon. And si Paul, yung kapatid ko, nasa loob siya ng kampo. So, let's eat! Ew. Koko. Favorite din to ni Koko eh. Ay. Go, go, go. Good boy. Yan, kasi tabi-tabi ako ng gusto kong kumain ng mangga kaya umorder ako sa Okinawa. Which is lagi naman silang meron pag summer kasi mainit din doon. Try natin yung asin. Hello guys, sa mga bagong manonood dyan. Kamusta yung lockdown nyo? Kami rin dito sa Japan. Hindi naman totally lockdown. Pinayuhan kami na magstay at home. And nawalan din kami ng work for 2 weeks. Ang lutong. Sarap. Diba madam? Gusto niya rin yan eh. Natikman niya to sa Pinas. Yung kalabaw. Spicy. Yan, kasi gusto ko na rin pong umuwi kaya lang. Pinipigilan ko na lang po yung sarili ko. Ba, malab. Hindi pare-pares yung laki niya. May maliit, may malalaki. Baka free na lang yung maliliit. 1,980 yen for 1.5 kilo. Diba? Wait lang. Bam lang. Super yummy. Malab. Ba? Paka-vegetarian. Ito na. Sorry. Hindi talaga maalis sa favorite ko yung mangga. Kaya pag winter dito, gigil na gigil ako sa mangga. Wala kasi.
Yan, pare-pares po tayong nahihirapan sa lockdown and kailangan natin kumain ng fruits para magpalakas sa atin. Noong March, nag-harvest na rin sana sa bahay namin ng mangga, kaya lalo kong natakam. Pero may good news dahil this month, uuwi na yung kapatid ko, matatapos niya na yung training niya. So, congratulations, Poldo! Pulis ka na sa wakas. Yan. The new frontliner. Mga batch nila. Hindi pa po siya makakauwi agad sa bahay. Sarap. Oh, malab. Tapiro. Ode. So, pagka-ikokot lang galin natin yung chili. Okay. Diba? Favorite niya rin. Isa pa. So, diba? Green boy. Kawawa yung mga OFW nating kababayan na na-stranded sa airport. Sana maraming sumuporta sa kanila. Sana makauwi na rin sila ng safe. Oh, marap. Maasim naman siya, pero mas maasim talaga, iba talaga yung asim ng kalabaw natin. Ito slight lang, parang kalahati lang ng ano, asim. Yan. Ang sarap. Iba talaga pag nasatisfied ka sa kinakain mo. Oo. Hoy, nakakadami ka na. Yan. Favorite niya talaga kasi din to. Lalo na yung matamis. Sorry. Koko. Sorry.
Yan. And nung nakaraan birthday ni Yana, lockdown birthday. Hindi na. At nagpadala yung tatay niya, di ba? Unang sweldo. Malas talaga si Yana ni Poldo, di ba? Kaya ngayong lalaya ka na dyan sa training. Yan, sulitin nyo yung mga time na magkakasama kayo. Kasi tingnan nyo ako, kahit gusto ko sila makasama, hindi na makauwi dahil sa lockdown. Diba? Asim. Yan. Buti na lang talaga na ni-lockdown na rin ng presidente natin yung bansa natin. Tignan mo ngayon, yung Brazil, hindi pa rin nila lockdown. Number 1 na sila sa buong mundo na may COVID. Kahit pa paano. Gusto niya pa. Wait lang. Ba, kulit na ito. Mamaya mag-ano kayo. Medyo tumatalab na yung asim Yan, basta ingat lang po palagi and kontakin na lang natin lagi yung mga pamilya nating malalayo. Yan, yung tita ko rin sa Italy, nag-aalala ako kasi buong pamilya sila na andun. Ayun yung tita ko sa Dubai, hindi rin makauwi. Ang tatay ni Vincent, saka na JP. Ay, tatay, nanay. Oh, may nag-text. Wait lang. Wait. Siyempre, i-silent muna natin yung phone. Ay. Sorry po. Kain na po tayo. Sarap. And syempre, papamigigit sa mga friends ko. Dahil mawawala yung lutong niya, kailangan kainin agad. Diba? Kasi alam kong nag-craving sila sa ganito. Tayo mga Pilipino, diba? Or, pwede ko siyang gawing ensaladang mangga, diba?
So yummy. Naman siya kung hinintay pa rin. Wait. Oh. Cravings. Crave ako na ito na yung last month pa eh. Kasi si mama kasi pinakita yung hinarvest niyang mangga sa amin. Sabi ko, pamigay mo. Well, kahit naman pa paano, ay di ko, hindi ko sinasabi sa kung mga social media or ano dito. May tinutulungan naman tayong kahit pa paano na hindi na kailangan sabihin. Diba? Which is nahirapan lang ako medyo nahirapan lang ako kasi si mama lang yung ano, tapos senior siya. Tapos sila Vincent underage. Wala silang frontliner. Diba? Kaya pinayagan na lang ng barangay si Vincent. Yan. Sarap. Mala, gusto mo ba ba? Yan, si Coco rin, naka-lockdown din siya nung nag-lockdown dito. Hindi ko siya pinag-walking, kaya boring na rin. And sa Tokyo, doon lang yung malala ngayon, tsaka yung mga ibang probinsya. Pero dito sa amin, wala na po nagpa-positive dito for 2 weeks. Kaya, inopen na yung mga establishment. Yun nga lang, pinapayuhan yung mga residente na lumabas sa ibang probinsya. Dapat dito lang, kami lang. Which is, ang init to. Pinawisan ako sa asim. Which is, answered prayer naman sa amin. Kuko. And eat your vegetable and fruits. Diba? Coco Malab. Like Coco Lab. No. Yan, ingat po kayo palagi and please be careful and I hope na makagawa uli kami ng panibagong video. And, yan po. Bye, Malab! Bye, guys! See you on my next video. Mwah.